nagsimula yung Ekhikaia since 2015. Yung galing ako sa abroad, I work as a barista and a cook in Singapore. 2015 nag-start. So, where did Ekhikaia derive from? What word? Yung Ekhikaia comes from the name of my kids, their nickname, their first name. E is for Elona, yun yung panganay ko, nasa Hawaii siya. Kiana, yun yung pangalawa, kadarating niya lang. Kai, nag-isang boy, Kaiser. And then Ya is Awi, yun ang bunso ko. Ekhikaia, Hawaiian Filipino, Ekhikaia, may ano siya. Means, parang ano siya, sun. Parang maliwanag. Maliwanag, yes. So, ano po yung bestseller po natin dito? Yeah, our bestseller, sir, nakikita natin, we have the Fiesta Buffet. Yun yung dinarayo at binabalik-balikan ng mga ibang lugar. Not only in Ilocos, Norte, but marami. Manila, Quezon City, Baguio, Tarlac, Pangasinan, dinadayo ang Fiesta Buffet kasi may mga iba't ibang mga food. Nandyan na lahat. So, what's new about Ekhikaia this year, 2026, or last year? Ang new is mas pinaganda namin ang fiesta. Nandun yung mga pastry. Yun yung mga bago ngayon sa Ekhikaia. May mga cakes na siya, may mga different kinds of seafood. Mas maraming pagpipilian. So what is your assurance ma'am sa public na talagang masulit yung kanilang bayad sa website? Yes, yeah, we'll make sure bago pumasok yung customer, we'll make sure na nakangiti silang lalabas sa aming door. Kasi nandun lahat, talagang fiesta, unlimited, sulit na sulit ang kanilang ibabayad sa amin. Kasi nandun na lahat. So, balita namin ma'am, meron pa kayong ibang branch, no? Yes, we have actually mag-3 branch na kami sa Baguio. Our second branch is in La Union, Santa Fe, Agoo, La Union. And soon, in 1 month, mag-open ang Ekhikaia Baguio sa La Trinidad, Benguet. Oo, marami nang nagpapareserve, tumatawag kung kailan yung opening, saan yung lugar. Marami. They were expecting, hinihintay na kami doon sa Baguio. So, let's go deeper sa Ekhikaia. To inspire us, what are the ups and downs of Ekhikaia? Meron po bang down dito? Anak ko marami. Hindi ko na maisa-isa. Marami. Masasabi ko lang, kahit na may mga down, lahat naman ng mga business may mga down eh. Pero sa akin, that I'll make it that positive always. Parang it's a stepping stone para makamit mo yung success. So, talagang masabi mo ba, successful year na kayo? Or Yes, going up na. okay, so lastly ma'am, encouragement or message mo sa lahat ng nanonood? Baka gusto mo na ibidahan. Yes, sa lahat ng mga kamukbang dyan na gustong matry ang Fiesta Buffet. Not only Fiesta Buffet, we have Bilao choices. We also have unlimited seafood and unlimited lechon. Yun ang isa pa, which is 299 only. And sana makapunta kayo dito at maranasan ninyo yung sinasabi nilang Fiesta Buffet dito lang sa Ekhikaia.